I lose control. Because of you, babe. I lose control. Because of you, babe. Mati. Kapuya ka? Hukul pa ka? Yay! Pastilan. Maligo na po na akong silingan. Pastilan. May buti sa paa. What's darling? What's darling? Kini. Sunggaw na po. Sunggaw. Li na po tinoy. Ayaw, di ma. Oh, what's darling? Pastilan, maligo gini oh. Sutihan ako gini. Hapan po na may gabi. Ini, asa kong tago na pita. Wah, dito ko tago. Dito ko tago. Ato na ko hupan. Ayaw, di ba? Wow! Darling! Darling! So, si Darling, asa na ba to? Sinabi ko lang huwag aalis na maglalaba kami ngayon. Di ko naman matagpuan. Darling! Talaga naman si Darling pagdating sa labahan, napakakupad na napakatamad. Ako na naman maglalaba nito mag-isa. Pastilan. Karaan yun yung pwesto na ko na napita. Nabububo ko ng tubig sa paa. Sustihan ako ano yun. Pantay ko pa si Darling, mabot na kalit. Pita yun eh. Sos talaga to si Darling. Ins na naman talaga ako nito. Laging iniinit tong ulo ko. Basta maglalaba, nawawala. Ay, ayan pala si Inday Mira, naliligo. Nakauwi na si Inday Mira galing sa city. Wow, ang ganda ni Inday Mira. Flawless ah. Puting-puti. Sakto, may makausap ako habang naglalaba. Kuno, kanin doon na magligo na. Gisiyang maligo na. Si Darling, patay. Patay ko ni. Takutin mo. Ay, Day! Uy! Ay, nangarasi! Nakuli ka na, Day? Oo, gahapon ra. Ay, ngayon lang kita, Day, nakita. Saan yung magdala? Flawless ah! Flawless good ka, ano? Sorry siya, eh. Mukhang marami ka ngayon jowa, Day ah. Ganda-ganda mo ah. Uyab po, eh. Single. I'm single. Ay, wala ka pang uyab. Wala. Ganda mo yan, wala kang uyab. Kiahak ba yun? Sumuka po, Darling. Ang laban-laban mo siya noon nga ako. Ang laban na. Kiahak ba yun? Amore, saan pag kawas ako ani? Habutakan ko ng kita ko ni. Kiahak ba yung taon ni? Tatapag ka nula. Ay, sos. Ang buka naman ni Day. Sino, eh, bakuan na yung magdala nga. Kung ano yung sana? Ani Rola, ihi kagabi. Sino ihi? Sa anak ko, sa kasakin, may tai-tai pa to, Day. Stol! Dili mo man gikuan. Ihuwad na na, ay. Sus. Itapong ko sa kalilinisang ko. Maglalaba ako. Maglalaba kayo. Lamur, yabo. Still, lamur. Panghi, Day. Ano ginawa mo dyan? Darling, nanguha ako gabi. Asa mang gabi kinuha ni mo? Wala gabi. Naku, Darling. Maila mo maglalaba tayo noon. Ang lili ka na naman, no? Siya magkakadadama kag sa nula. Siguro nakita mo itong pababa. Sabi tao ka eh. Namanya ka na naman, Darling, ha? Okay, aso. Uy,